Hello Hello mga mga kawigil! kawigil! So, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po tayo ng 12 pieces na chicken ala king at meron tayong ditong 12 pieces na burger Burger steak. steak. So, McDo, Jollibee. Mhm. Bago po tayo magsimula, play po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa mga biyaya sa araw na to. Sana po yung mga viewers namin may makain sa pang-araw-araw. Maraming salamat po Ama. Ito po ay sa lahat po sa inyong bumana. So, salamat ang kapagalitas. Amen. And so, gusto po tayo ng kamay at magmukbang Mukbang na po tayo. Yeah. Sarap. Wow. Kasama natin. Gagawin ko yun eh. Yan. Ala king eng burger steak. Kain tayo, ano? Sino yun? Maki. Maki. Kain Kain tayo. pa. Sarap. Sarap sama. Burger steak tsaka ala king. Burger king. Ito kanin natin. Ito yung ulam. Hirap mamili. In fairness, masarap pagsamahan. Ito ulit. Sarap eh. Jollibee tsaka McDo tanda. Jollibee tsaka McDo. Kapag pinagsama magiging Burger King. Yung makamubo.
Ito yung, oh, Oh my God! happy. Happy New Year! Tapos pa yung Coke. Okay lang. Sabi nga nila, don't cry over spilled Milk. soft drinks. Top din. Sorry po. Pero tuloy pa ang mukbang. Kasi mas marami ka pang dapat problemahin kaysa dyan. Ah, Ah. sarap. Sorry po, Derek. Ano ba? Kaltas sa TF mo yun. Hindi ako makapili kung alaking or burger steak. Sarap parehas. Hmm. Ito kasi yung mga kinakain namin pag yung mga college student pa. Ito yung ang tawag doon, budget meals. Hmm. Ganda. Nako. May soft drinks din tayong Coke Zero. Hmm. Excuse me po. Tubig. Excuse me. Excuse me po. Sa? Second cup. Second cup. Meron din tayong ano eh.
Only rice. Only rice? Waiter. O, diba? Wow. May ulam na ako. Sarap na kanin. Grabe. Oh. Excuse me po. Second cup mo na rin yan? Second cup. Ah, kasi natapon mo nga pala. Natapon. Yan, hindi gaya ko. Excuse me po. Tunog mo tayo yung digay ko.